Oo, ako makawag ka. Ulit. Bye. Yung nakita mo yung ano ko, ay yung mabasa mo yung pagkakas. Yung kasi hindi. Ay nagpargas na eh. Kasi na. Ako ginapastak. Yung ganyan na tamaan ay kung manakit ka na ito. Oo. Tama, bilang na. Yun. Kailangan mo. Kailangan. Di ba iti ko, iti lalaki, di ko na dati isip iti halimpi iti kahanan. Oo, okay. Ganyan. Kung isip iti halimpi iti kahanan, di sunat imang patid ko iti balay niya. Oo na, halili ba ron? Ngayon, sa'yo na kaya. Mga laki, adong lalaki kano tumid ko iti balay. Ha? Hindi ko man? Mga laki, adong lalaki kano tumid ko iti balay. Siyempre. Ayun, di ba kung nang ti lalaki, Oo. halimpi iti tahanan. Oo. Yung mga anak ti adong lalaki, di masalo ako may iba ati balay. Ayun na yan. Kasi tama yung at tumibo niya pag niya ate balay. Yun. Adi, kasla ako magkarbakay. Iti ina. Adi ba, sige kong tumaban na ilaw ng tahanan. Yun. Tap na yung silag. Ilaw ng tahanan. Diba? Yun. Eh di mo nga tamot, bakit mga laki mo iti ado nga asawa? Tapos nasilsilag iti balay na. Ano? May na ado ay bakay. Kinadi ala at aji ngay nakapot speaker na ngay. Ayan. Kapay ka na. Speaker na. Ayun nga, tapos mo basit lang ako. Basit lang, andar na. Kano nagpigsa, nagbalik. Sabi kami naalak na umon na, nagpigsa speaker na. Pinakain mo sa akin. Yung speaker na, nagpigsa na speaker na pigsa. Pinakain mo sa akin, nag-asawa ka pa, iti ado. Maganda pa eh. Nagalakat ado nga lalaki na tumintas tumig sa balay. Tapos at nagalak lang silaw. Kurangin na pa. Tama. Sama. Silaw lang sa tungtungan. Kasama natin na panganti ko. Unang ag-asawa ka. Kasi kati nagibagawan, reklamo ko tayo. Diba, pinalibusan ka. Nagalak ado nga. Tapos imbagambay nga agala ka take on speaker na apay niya pinagpunko naman niya. Hindi ka mo ah. Ha? Nangamot ka niya. Hindi speaker. Bugbagang. Oo, kumakawag ka. Ulit. Bye. Tatay, sikatin ng una. Di ba ang mga lakat ado nga asawa? Po niya man dati ng babae na yan. Maawatan to galing.